Boss Maeng, shout out. Wala sa mga kababayan ko dyan. Ayun, shout out. Uwi na ako sa Lunes. Monday, uwi na raw si Boss Maeng. 250 sa per kilo ng mga pusit at ang ating mga hipon ay 350 per kilo. Per kilo ay 200 pesos. At ang baby pugita ay 160 per kilo. Paninda mo ngayon, salmon. Local na salmon. Magkano per kilo? 100. So yun po yung presyo, no? 100 pesos na per kilo na mga local na salmon. At ang ating mga betilya ay 100 pesos per kilo. Yun po yung nakita nyo sa dulo ay, yan po yung isdang gabi na masarap isigang sa miso. Ito yun, no? Ayan. Sa gabi-gabi. Isdang gabi, no? Magkano naman ang kilo, bossing? 100 nila sa'yo. 100 pesos yung per kilo, no? Ayun, shout out po sa mga taga Cavite. Saan po sa Cavite? Ayun, Cavite City, no? Shout out. Ayun, shout out sa mga taga Tondo, Maynila. Tapos yung per kilo ng mga malalaking tilapia ang Batangas ay 110 per kilo. Eh, alumahan magkano? 180 po sa mga presyo ng alumahan. Boss, jumbo boss, tilapia. Laki, oh. Para kay ano? Namimilog na tilapia, oh. Boss, shout out kay Ramon Mansalit. Ang ating galunggong po ay 100 pesos per kilo. 50 pesos naman po doon ang per kilo. Ito po yung mga 50 pesos na tumpukan, no, na binibenta. Ito po yung isdang buging. Yan po ay 100 pesos na tumpok. Pusit natin 200 kilo, 150. No? Boss Gerald, magkano tumpukan mo dito? 100 pesos, oh. Madami na. Yung 100 piso mo ay 2 kilo na iyong mabibili na isdang tumpukan. Magkano per kilo espada mo? 100 po ang kilo. May tumpukan din po yan. 100 pesos. 20. Yung tumpukan 100 pesos. Ito. Ayan, 100 pesos. Tapos papakol 100 pesos per kilo. Yung mga tumpukan po dito ay 100 pesos, mga galunggong, no? Pagi natin ay tanong natin magkano presyo. Magkano yung pagi, bossing? 100 pesos kilo. Ito pong mga pusit, ano ba to? Bagsat. 150 kilo. Ayun, 150 po ang per kilo, no? Tapos yung mga alimasag. Etong alimasag magkano? 50 lang yan. 50 pesos na tumpok pong alimasag, ang dami, oh. Boko yan, oh, boko yan. Ayun. Boko yan. Ito po yung per kilo ng mga ulo, 80 pesos. Saman po ay 150 per kilo po ng mga isdang gulyasan. 50 pesos po na sap-sap, malakapas, 50 pesos. Pusit na malaki, 350 ang per kilo. Buwan. Dito na yung magkano, ano, tumpok? Tumpok na yan? 100 pesos. Sariwa po yung mga tumpok po dito ng bidbid at mga bonbon. Snapper magkano? 170 per kilo. Ito po yon, snapper, 170 per kilo. Yan po yung isdang dorado, no, na tinatawag din natin mga kabayo. Yan po yung 140, 150 po ang kada per kilo. Good morning everyone. At tayo po ay nandito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At mag-update tayo ng kanilang mga latagan, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Papasok pa lang, nag-update muna ako. Alright, unang bungad natin kay Boss Maeng. Ang kanyang mga bangus dagupan ay 130 isang piraso.
Boss Maeng, shout out. Wala sa mga kababayan ko dyan. Ayun, shout out. Uwi na ako sa Lunes. Monday, uwi na raw si Boss Maeng. Waiting na yung mga kamag-anak dyan. At ihanda na raw yung dapat ihanda. Ito po yung mga tulingan po natin. 160 po ang per kilo. Tambakol ay 150. Yan po yung presyo ng pompano, 350 per kilo. Boss, good morning. Shout out sa'yo. Shout out. Isdang matambaka ay 100 pesos per kilo. Alumahan, 50 pesos kilo. So yan po yung mga update natin dito, no, sa kanilang mga isda. At mag-aalam-alam pa tayo ng presyuhan. Gulay paninda mo ngayon, limasag na. 80 pesos per kilo ng alimasag. Good morning. Black Mamba, shout out. Nag-iiwa ng gulyasan. 100 per kilo ng gulyasan. Good morning, Black Mamba. Eh, nagkakatay siya ng isang malaking gulyasan. Maganda po yung laman ng gulyasan natin, no. 100 pesos per kilo. Ayun, no, 100 pesos. Mababa na yung presyo. Pahabolin ba natin? So, ngayon lang po tayo nag-update dito sa Malabon Fish Market. Ngayon pong araw ng Biyernes. Boss, good morning. Good morning. Magkano siya? Nay, magkano yung ganito? Boss. 250 sa per kilo ng mga pusit at ang ating mga hipon ay 350 per kilo. Yan po yung mga isdang salmon. Yan po yung local na salmon, no? Yan yan. Ha? Yan. Yan, yan. Ilang kilo yan? Sure ba? Tapos yung mga tuwakang natin, no? 160 per kilo ng mga dilis o tuwakang. Ang per kilo po ng mga local na salmon ay 120 per kilo. Ito po yung mga nakikita po natin mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Yung mga lumot po nila, ang per kilo ay 200 pesos. At ang baby pugita ay 160 per kilo. Paninda mo ngayon, salmon. Local na salmon. Magkano per kilo? 100. So, yun po yung presyo, no? 100 pesos na per kilo na mga local na salmon. 50 pesos sa mga isdang tawilis per kilo. At ang ating mga betilya ay 100 pesos per kilo. Yun po yung nakita nyo sa dulo ay yan po yung isdang gabi na masarap isigang sa miso. Ito yun, no?
Ayan. Sa gabi-gabi. Isdang gabi, no? Magkano naman ang kilo, bossing? 100 nila sa'yo. 100 pesos yung per kilo. Ano, siga Cavite. Ayun, shout out po sa mga taga Cavite. Saan po sa Cavite? Ayun, Cavite City, no? Shout out. Yan po yung mga bentahan niya, no, ng mga isdang bato. Kunin mo na yan. Dito po ay burot. 90 pesos per kilo, burot galunggong. So shout out, bossing. Good morning. Baka naman. Shout out to sa gabi-gabi. Ayun, shout out sa mga taga Tondo, Maynila. Tapos yung per kilo ng mga malalaking tilapia ang Batangas ay 110 per kilo. Jumbo. Alumahan magkano? 180 po sa mga presyo ng alumahan. Boss, jumbo boss. Tilapia. Laki, oh. Para kay, ano. Namimilog na tilapia, oh. Boss, shout out kay Ramon Manzanit, taga-Tino ha. Bulang oh. Dito tayo magkano tulingan? 130. 130 ang per kilo. So yan po yung presyo ng mga isda na inyong nakikita po, no? Yan po yung mga presyohan. Salamat po. Nag-update tayo dito para sa mga malaman din ng mga viewers natin o mga manonood o mga taga-subaybay po natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga isda na ibinebenta sa ating mga mamimili. Ang ating galunggong po ay 100 pesos per kilo. 50 pesos naman po doon ang per kilo. Ito po yung mga 50 pesos na tumpukan, no, na binibenta. Ito po yung mga tumpukan po sa halagang 40 pesos. 50 pesos na mga tumpukan. So mga tumpukan po yung nakita natin dito sa may bandang dulo. Yan, 50 pesos lang po, oh. Tilapia, no? 50 pesos kada tumpukan. Shout out, Tiyo. Ang Tiyo ng Pogi. Ayan, shout out sa'yo. Wala si Avatar, ah. Ayun, nasa sulok. Wala tinda. Ito po yung isdang buging. Yan po ay 100 pesos na tumpok. Pusit natin 200 kilo, 150. So mga presyon po, no, na ating nakikita dito sa kanilang mga bentahan po ng mga isda at mga pusit. Ito po yung mga alumahan. 130 per kilo. So, ang daming galunggong dito, oh. Mga latag po nila, mga buong galunggong. Mga tumpukan, no? Boss Gerald, magkano tumpukan mo dito? 100 pesos, oh. Madami na. Yung 100 piso mo ay 2 kilo na iyong mabibili na isang tumpukan. Tapos mga espada naman po na kanilang latag. So may mga presyo rin po yung kanilang bentahan dito, no? Don Ramon, shout out po. Magkano naman po yung mga alimasag nyo? Ayun, 200 po ang kilo. Ay sa mga alimango, 300 pesos po per kilo na mga alimango. Tapos yung mga tumpukan ng espada, oh. Tapos may mga espada rin po dito na... Magkano per kilo espada mo? 100 po ang kilo. May tumpukan din po yan.
100 pesos. Ito yung mga gulyasan na bentahan po dito. Sa presyohan po, ang isang piraso ay 400 pesos. 300 pesos. So mga isdang bato. Shout out Boss Ed Pompak. Magandang umaga sa iyo. Tayo ay nag-update na ng mga latagan nyo rito sa Malabon Fish Market. Magkano ang labahita? 120 ang per kilo po dito. Yan ha, sa nakikita nyo po. Yan. 120 po ang per kilo. Kasama na rin po yung mga isdang bitilya. Yan po yung presyo. 120. Yung tumpukan 100 pesos. Ito. Ayan, 100 pesos. Tapos papakol 100 pesos per kilo. Yung mga tumpukan po dito ay 100 pesos, mga galunggong, no? Ang daming tumpukan. Tapos yung mga latagan ng alimasag, meron din po silang mga nakikita natin, no? Ito yung mga presyo. Tanong natin itong mga per tumpukan. Ito po yung mga pagi. Pagi natin ay tanong natin magkano presyo. Magkano yung pagi, bossing? 100 pesos kilo. Ito pong mga pusit, ano ba to? Bagsat. 150 kilo. 150 po ang per kilo, no? Kaya tinumpok na po, 100 pesos. 50 lang. Ito, 50 pesos. O 50 pesos lang po pala itong ganyang kadami, oh. Shout out kay Boss Joey. O shout out kay Boss Joey. Shout out sa'yo. Tapos yung mga alimasag. Ito ang alimasag magkano? 50 lang yan. 50 pesos na tumpok ng alimasag, ang dami, oh. Bokeh yan, oh. Bokeh, oh. Yun. Bokeh yan. Tapos yung mga 150 ang kilo. 130 naman ang per kilo ng pagi mo. Ito sa mga sipit, oh, sipit po ng mga alimango. Tapos pusit, yan po yung mga latag nila dito at mga Shoutout ko kayo. Pwede tayo sa DP niya mamaya, Escos. Shout out kay Boss Joey. ang pusit magkano? 150 lang. 150 per kilo ng mga pusit. Bisugo. Sa dalatin, natagdagan lang kinabi. Anak, para magpakilabangan ka naman. Alin dyan eh. Dalawa. Dalawa ito yung ata para... bueno, manuan mo. Good morning, Nanay Noemi. Magkano po yung local nyo pong salmon? 180. 180 po per kilo ng local na salmon. Ang bangos po natin magkano? 180 rin. 180 rin po ang per kilo ng mga bangos dagupan. Yan po yung ano. Taba. Nyo na ba? Ang ganda ng mga bangos. Matataba, oh. Pa kayong nagbibigay, bumibigay. Ang kaganda. Ang sasarap po. Ang tataba. Grasya. Ang ganda-ganda ng bangus natin. Bumili ka na o dalawa. Ano yung vlog ba? Vlog siya. Bablog po eh. May pasok po kasi kaya hindi po makabili. Pasok sa trabaho. Dito kay Noemi bumili. Oo, naku, marami na yan. Sakto-sakto. Nanay Noemi, salamat po. Thank you po. Shout out po. Sa inyo lahat. Good morning po. Meron na ba siya? Kamaya. Mamaya rin po. Mamaya. Ay, ano ba yan? Gulyasan at tilapiyang Batangas, no? Saka salmon na local. Magkano po yung gulyasan nyo? 160 po ang per kilo ng gulyasan. Ganda, oh. Sa salmon po? 180 po ang per kilo sa mga local na salmon, no? Salamat po. Thank you. Alright, so yung nga po at na-update natin yung mga presyuhan po ng kanilang mga latag na isda dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market.
At tayo ay pupunta naman po doon sa Malabon Tumpukan kung saan ay marami pong mga tinutumpok na isda na murang-mura pong mabibili sa halagang 50 pesos at 100 pesos. So tara, let's go! Dito po kasi sa bayan po ng Malabon Fish Market, ang kagandahan lang po talaga dito sa kanilang mga latagan ay may mga presyo na. So, ang nakikita po natin dito ay napakadalang po ng kanilang mga hipon na kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market, no? Pero ang mga presyo po dito na nakikita po natin ay bagsak presyo po ang kanilang mga bentahan po dito ng mga isda. So, talagang ina-update natin para sa kaalaman ng ating mga mamimili o mga kababayan at mga manonood. So, baybayin natin yung kahabaan po ng tulay ng bentahan din po ng mga seafoods. Alright, so nandito tayo ngayon sa pinakabungad ng pag-akit ng tulay ng Malabon Fish Market at update natin yung mga presyo ng kanilang latag. So dito mga presyohan po ng mga tumpukan ng hipon ay 100 pesos, makakapag-gulay ka na. Tapos 360 na per kilo ng hipon. Magkano na may isdang gabi yung ganitong klase, oh? 180 ang per kilo. 120. Tapos gulyasan, tulingan. Yung gulyasan magkano na? 160 lang. 160 ang per kilo, tulingan. Parehas lang. Parehas lang din po yung per kilo, no? 160 per kilo, 120 po sa isdang gabi. Ito yung masarap na sinisigang sa miso. Yung isda na yan, no? Tapos yung mga tumpukan, 100 pesos? 50 50 pesos. Sa mga hindi naman masiselan, ito po yung mga isdang paksiwin. Ayan, 50 pesos na tumpok. Samplang ka. Yan yung ano isdang salmonete. Oh. 300 Oh, 300. Ganyang karami, no? Pamaksiw. Pangmasang isda. Salamat po, thank you. Ito po yung per kilo ng mga ulo, 80 pesos. Saman po ay 150 per kilo po ng mga isdang gulyasan. Tapos may tumpukan ay 50 pesos, 100 pesos na galunggong naman po, no, na kanilang latag. 150 sa mga sariwang gulyasan. 150 po. 120. Ano, wala na po kayong paninda? Nag-ielo na ako, mainit na rin eh. Nilipat ka na. Oh, ay hindi tayo magba-vlog. Meron na, nakapag-vlog na si Jay. 120 tumpok ng mga bangus pandaing at ang per kilo ng kanilang mga bentahan ng alimasag ay 100 pesos. Ilang araw mo. Tumpukan po ay 50 pesos mga bentahan po ng galunggong at ang magagandang mga pusit pang adobo. Ayan, 100 pesos kada tumpukan. Makakapag-adobo ka na sa halagang 100 pesos po. Shoutout po. Airstyle ko dito. Malabon. Yan po, bibili si Kuya ng tumpukan ng pusit. Sige po, thank you po. Salamat po. 50 pesos tumpok, 100 pesos sa mga pusit. So yan po yung mga presyo. 50 pesos po na sap-sap, malakapas, 50 pesos. Pusit na malaki, 350 ang per kilo. Nanay, shout out po, good morning.
Ayan yung mga presyo ng kanilang mga tumpukan ng sapsap, no? 50 pesos, mga latagan. Bidbid at buwan-buwan. Dito na magkano ano, tumpok? Tumpok na yan? 100 pesos. Sariwa po yung mga tumpok po dito ng bidbid at mga buwan-buwan. 20 lang yan, sariwa pa yan. Marami na dito ng pupuntahan eh. Sabi, mura daw dito sa bayan. Opo, lagi po sinasabi kasi yung mga tumpukan na talagang 50 pesos. Makakapag-ulam na talaga. Pero namimili na. Mm. 50 lang na, sariwa pa na. So yun na po, mga 50-50 po, no, na bentahan po ng kanilang mga latag na isda. Ayan din po, 50 pesos tumpukan. Ayan. Pare, Kamusta na? Ngayon lang ako napunta uli eh. sandala pre, sandala. 100 pesos mga tumpok. 100 pesos po sa galunggong at matambaka. Tuloy na. Per kilo po dito na mga isdang batalay, 120. Tapos yung mga presyuhan ng kanyang mga kabayo na binebenta, 140, 150 kada per kilo. Puro malalaki yan, puro yan, kahit pangkaring dire. Snapper magkano? 170 per kilo. Ito po yon, snapper, 170 per kilo. Yan po yung isdang dorado, no, na tinatawag din natin mga kabayo. Yan po yung 140, 150 po ang kada per kilo. Puro na, sa 90, ganun din yung presyo. 90 dito. Per kilo ng mga bangus, 150. Meron din po siya mga tumpukan na binebenta. 130 po, 2 piraso tumpukan po ng bangus, no? Kaya kami yan, lalaki yan. Lalaki. Halo babae, lalaki, no? Pero mas namangan lalaking bilog. 50 pesos na tumpukan. Ito, napakasariwang matambaka at mga kitang at bikaw. Ito, tanong. Nay, magkano po per kilo nito, Nay? Bikaw. 50 lang yan. 150 na per kilo po ng presyo ng bikaw. Yan po, no? Tapos ito yung kitang, masarap ipaksiw. Ayan. So, yun po yung mga presyuhan ng kanilang latag dito po sa Malabon Fish Market at nakapag-update na po tayo, no? So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga viewers po natin na laging sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Shout out po at sa mga vendor po natin matitipag. Shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye.